So sa mga nanonood ngayon, hulaan nyo kung sino yung naiiba sa aming apat. So yung tatlo sa amin, millennial, yung isa, boomer. Hoy, Gen Z ako. Ah, Gen Z ba? Of course, inimbitahan natin si Josh dito sa ating live stream kasi marami nang nagsatanong sa atin tungkol sa health insurance, di ba, recently? Yes, marami. Kasi so, COVID nga, di ba? So, talagang mainit na usapin ng ano ang health insurance right now. Yes. Oh. So, sa mga nagtataka ko, sino ba si Josh at bakit siya nandito? Of course, kasama natin siya sa RFP. Siya ay isang registered financial planner din. And yes, mamaya papakilala pa niya yung sarili niya kasi yes, we invited Josh dahil meron siyang gustong ipakilala sa atin na produkto, no? Tama ba? Sobrang ganda talaga para sa lalo nang akma talaga sa panahon ngayon, ako. Oo. Ayan. So, ano muna tayo? Lalabas muna tayo sa ating ano, sa ating stream tayong tatlo. Yan, para mabigay natin. Magpa-PUBG muna ako saka magro-roast. Sige. Okay. Bagal yung stream mo. So guys, let me give you the spotlight kay Josh. All right? So Josh, ikaw na bala. Sige. Thank you, Fitz. Thank you. Thank you so well, Tarky, for giving me the opportunity na mag-guest ngayon dito sa stream nyo. And hopefully, marami akong ma-share sa inyong lahat, no? Lalo na tungkol nga sa hospitalization, sa protection for income. Kung yun yan, kung maraming mga inquiries ngayon pala sa Wealth Archie about health insurance. So, very beneficial to sa inyo, no? So, first and foremost, oh, nakikita nyo naman yung topic, no? So, protecting your income during hospitalization. Kasi kadalasan, di ba, pansin naman natin here in the Philippines, talagang medyo may kamahalan kapag gusto mo talaga ng magandang healthcare, no, kapag na-hospitalize ka. And yung mga common na mga insurance kasi na lumalabas ngayon is masasabi natin na talagang kailangan natin, pero most of them kasi parang kailangan critically ill ka pa bago makapag-claim, no. So as much as possible, dapat meron din tayo yung mga for short term, like yung kapag for confinement and you know, the likes. No, so before that, papakilala muna ako. I'm Josh Bayabo. So ang haba ng name ko, di ko na lang iano lahat, no. So I you can call me Josh. I'm the Chief Financial Strategist of Roaring Lions Financial. No, I'm also a registered financial planner and a unit manager in Philam. And for our OFW viewers, no, I'm the OFW ambassador of Philam Life. So I've been servicing seafarers and OFWs for more than 4 years now, no. So I'm also a board of trustee from the Life Underwriters Association of the Philippines, so regardless of insurance companies. So yan yung association ng lahat ng financial advisors. And also I'm a 4-time qualifying member of the MDRT, or the Million Dollar Roundtable, which is the global organization of the top 3% of financial advisors, no. Okay, so again, going back sa topic natin. So yun nga, no, bakit ba natin kailangan ng health insurance, no? Kasi ito yung kumbaga, ito yung parang naging isa sa lumabas sa study namin before, no. So kaya daw pala medyo lumalala, no? Medyo lumalala aside of course sa physical health, no. Kaya daw lumalala ang sakit natin kapag na-hospitalize natin. Daw tayo is because of stress, because of anxiety. And usually, ano siya, ang nagko-cause is yung because of the medical expenses and the income na mawawala sa family natin. Kumbaga, nakakadagdag pa sa iniisip natin yon. So, that's why there's med assist, no? So, med assist kasi, guys, if you can compare it, para siyang, ano eh, kumbaga, isa siyang investment plan na meron siyang HMO benefit. So, we have a partner which is Avega, no? Na health card siya. So you can use the health card for your hospital needs, no?
So, hindi ko napapahabaan yung introduction, no? So, kasi medyo ma-explain ko naman siya further during this presentation. So, first, of course, since Philam Life is an insurance company, we will provide with this plan with AIA MedAssist, we will provide security for your family's future with life insurance. So, we have an insurance protection. So, from Philam Life, okay, and that's, kumbaga, yan naman talagang kailangan natin lahat, di ba, life insurance. Pero, ang pinaka may emphasize ko siguro sa product na to is yung pangalawang slide na to, no? Which is, yung pag-protect namin sa, alam mo yun, expenses sa inyo with, of course, yung mga hospitals na, alam mo, medyo kamahalan. Pero, kumbaga, if you want the best healthcare dito sa Philippines, talagang medyo, ano na eh, medyo talagang open secret na that you need to spend or you need to be admitted sa mga top hospitals. So, it can be St. Luke's, Medical City, Cardinal, nasa sayo na yon and kung ano ang expensive hospital sa'yo, no? So, bakit, ano yung difference nito, Josh, kung kukuha lang ako ng separate na HMO? So, ang difference kasi nito, no, with MedAssist, I will show you with the scenarios later. Ang MedAssist kasi, since we have a health card, ang difference namin is we will cover 90% of your hospital bills. So, for example, meron tayo, di ba, sa, usually for hospitalization, meron tayong tinatawag na annual benefit limit. So, ano ba to? Ito yung parang maximum na pwedeng i-cover ng mga insurance companies or mga HMO companies para sa bills niya sa hospital. So, usually, if, kunwari, si HMO Company A, ang medical benefit niya is 200,000 or 300,000. Usually, for employees, di ba, ang ano natin is, ang limit natin is 300,000. Okay. So, kapag ka ganun, pero umabot kunwari yung bills mo, like, umabot siya ng, kasi nga, if you want the best healthcare, nagpa-medical CT ka, umabot yung bill mo ng 500,000. Okay? So, ang gagawin nun kapag si HMO Company A, so ang co-cover lang niya is yung 300,000 and then you need to pull your own resources and pay for that 100,000 cash. So, with MedAssist, ang pinaka-minimum annual benefit limit namin is 1 million. And aside from that 1 million, 90% pa i-co-cover namin. So, for example, yung kanina, no? So, if 500,000 yung bill mo, ang kailangan mo lang bayaran is 50,000 ang ika-cash mo. 450,000 cover na namin. Diba? So, yun yung kumbaga medyo mild cases pa. So, if medyo nakita natin sa news, diba parang meron, diba, like for example, yung mga hospital bills ngayon na nakikita natin, no? So, usually, 5 days in the hospital or 7 days in the hospital, usually umabot na ng 800,000. Or umabot pa nga ng millions, diba? So, kahit mag-stick tayo doon sa 800,000, like for example, kapag ang HMO mo is ang maximum benefit limit is 300,000, maghanap ka ng 500,000 pa para pambayad doon, kumbaga to offset, diba? Pero kung with MedAssist, yun nga, i-cover namin per year is 1 million, yun nga, yung pinaka-minimum is 1 million per year, no? So, in that example, ay lalabas mo lang 80,000 pesos. Kami nang bahala magbayad ng 720,000 sa hospital mismo, no? So, parang ano siya, kumbaga, it's the best of both worlds kung lumalabas, no? So, aside from this one, isa sa mga nagiging problem din, kapag yun niya, na nagiging cause din ng stress and anxiety is yung mawawalang income, lalo na for freelancers, di ba? We have freelancers na nanonood ng stream na if no work, no pay talaga. So, dito, no, so sa MedAssist, we will actually recover your lost income. So, ibig sabihin, like for example, if ang loss, ang daily hospital income benefit natin is 2,000 per day, or if you value your daily, like your daily compensation is like, for example, for 2,000, no, we will cover that also. So, kumbaga, hindi mo naiisipin, kumbaga, di ba, parang sagutin na namin yung 90% ng bills. Aside from that, sasweldohan ka pa namin every day na nasa hospital ka. And, kumbaga, parang in that way, kasi hindi mo naiisipin yung mawawalang pera na dinadala mo sa family mo. Kasi, kumbaga, nakakadagdag pa siya sa stress, eh, di ba? So, yun yung kinagandahan nun, no? So, although meron din tayong maximum dito na 365 days.
So with respect to the same confinement, so kumbaga, hindi siya yung parang tayo dito. Pero kumbaga, kung titingnan natin, no, di ba parang meron na ba tayong parang kilala na lumagpas ng 365 days sa hospital because of one confinement? Di ba parang hindi naman. So parang the maximum possible, eh, which is parang 1 year. Okay. So fourth, meron tayong waiver of premium. So yung waiver of premium kasi, ang ginagawa natin dito is if ang insured ay naging total and permanently disabled, ibig sabihin nito hindi ka na talaga makapag-work, no? So ang gagawin natin dito, so babaya, kumbaga paano lumalabas ang company na namin, yung insurance company, which is Philam Life, ang magbabayad ng premiums mo. So kumbaga hindi mo na siya kailangan intindihin. Actually, may share lang ako sa inyo, no? Meron ako before na client na may ganitong benefit siya. OFW siya from Saudi. So, meron siyang waiver of premium dun sa policy niya aside from the other benefits, no? So, nung inatake siya sa puso, 3 years pa lang siya. No, 3 years pa lang siya nagbabayad. Pero, ang ginawa nun, since inatake siya sa puso, total and permanently disabled na yung considered sa amin, winave na namin yung premiums niya all throughout the policy contract. So, maganda rin yan na, kumbaga, parang yun niya, peace of mind, no? Na kapag may nangyari sa atin, hindi na natin dagdag na iniisip pa siya, di ba? Okay. Last na benefit na ma-share ko sa inyo na talagang mamamaximize natin is powered siya ng Philam Vitality. So ano ba yung Philam Vitality? It's a science-backed wellness program. Ibig sabihin, no, ang goal ng Philam Vitality is para lahat ng members nito ay maging healthy. So we will reward you for taking charge of your health. So ibig sabihin, if you're a member of Philam Vitality, you get to enjoy the benefits of high precision, Makati Med, discounted. No, so for ano yan, for lahat yan, for overall physical fitness, kasama na din dyan yung nutritional assessment, lahat siya, no. And then for Gold's Gym and UFC Gym, we will cover 70% of the elite membership. Ibig sabihin yung 4,000 plus, di ba? Mahal ng gym, 4,000 plus per month. Nagiging 1,050 pesos na lang siya per month, di ba? So aside from the fitness assessment din na discounted. So doon pa lang parang you save 3,000 per month. Okay. So paano kung sasabihin natin, "Oh, Josh, I'm an OFW, hindi naman ako madalas sa Pilipinas, no?" So di ako makakapag-gym. Pero mahilig ako kunwari bumili ng sapatos para sa anak ko, bibili ako ng stationary bike, di ba? Yung mga ganoon. Okay. So maganda diyan, no? Also, kapag member ka ng Philam Vitality, which is kumbaga naka-incorporate na siya sa plan na to, may enjoy ka na discount sa Tobi Sports, okay? So, sa Runner, sa Garmin, yung fitness watch, no, na 25% off. Ibig sabihin, mas, kumbaga talagang gusto mangyari ng Philam is lahat tayo healthy, no? Okay, and aside from that, if maganda ang kumbaga ang overall well-being natin, we get to enjoy, may point system siya, no? So we get to enjoy yung discount sa Philippine Airlines for our OFWs dyan na nakikinig, no, and nanonood. So for Philippine Airlines, you get to enjoy 20 to 35% off sa tickets natin, maximum ng 2 times per year, may it be domestic or international. Okay, also if you want and enjoy yung mga staycation, we have also discounts na up to 35% with said the hotel. Ngayon, nagbibigay din kami if you take charge of your health niya weekly naman, you get to enjoy 200 pesos off sa SM Cinema if you want to watch IMAX pa yan, Director's Club. And of course, nagbibigay din kami if you, kumbaga hindi naman kayo palanood ng sine, nagbibigay kami ng 200 pesos GC per week sa pwede siyang gamitin sa Grab or sa GCash or sa Coffee Bean, no? Yan. So, bigyan ko kayo ng parang pinaka illustration, no? So, for example, for a 30-year-old male ng MedAssist, no? So, for a 30-year-old male, so nilagay ko dito, ang face amount is like 1.2 million pesos. Okay? Ibig sabihin, meron kang until age 18 na insurance na 1.2 million. Okay? Aside from that, meron ka din may enjoy na yun yung kanina yung parang health card benefit, medical benefit up to age 65 na 1 million aggregate limit per year. Imagine that,
1 million every year ang pwede mong ma-claim for your hospitalization needs. Napakalaking ginhawa noon kasi yung iba syempre titingnan natin, okay, 300,000. After 300,000 na limit ng ibang HMOs, maglalabas na ako ng personal ko or baka mamaya hindi ko na, kumbaga, baka hindi ko na rin mabayaran to kasi malaki na inilabas ko doon sa before eh. So ito, kumbaga, wag naman sana mangyari, pero kunwari ma-hospitalize ako, naging ang bill ko is yun nga 500,000. Next year, wala na yung 500,000 na yun. 1 million na siya ulit, no? So doon pa lang makikita na natin talaga yung ganda ng product kasi ang nilalabas mo lang palagi is yung 10% lang ng kung ano yung hospital bill mo. Okay? And then again, kagaya na nga na pinramis ko kanina, no, sabi ko meron siyang hospital income benefit. So every day na nasa hospital ka, babayaran ka namin ng 2,000 pesos per day for your lost income. No? So if ever, kunwari yan, 10 days ka kunwari na hospitalized, if 10 days ka na hospitalized, we will give you 20,000 pesos, no? And meron din tayong waiver of premium, no? Na sinabi ko kanina, until end of the paying period. So, ang total noon, 'di ba? Like for example, nung ganda ng benefits na 'yun, usually magtataka ka, baka mamaya mahal, baka mamaya hindi ko kaya. Kasi katulad na before, 'di ba? Ang parang latest issue natin is increasing premiums ng PhilHealth, no? So, ito magugulat kayo, it's only 40,800. So, parang 3,400 lang siya per month, no? This is for a 30-year-old male, di ba? Paano kung mas bata ka pa sa 30 years old, parang si Fitch and si Renzi, di ba? Parang mas bata pa sila sa 30 years old. So, mas mura pa yung makukuha mo na benefit, no? So, ang maganda dyan, so, pakita ko sa inyo yung medical benefit na kinocover natin, no? So, kung makikita nyo, di ba, meron siyang room and board, meron siyang attending physician, kahit yung specialist na nagra-round sa'yo everyday, cover namin. And usually, ang attending physician, ang charge niyan per day is around 1,000, 1,500. Pero sa amin, kahit 2,000 per day ang bayaran namin for your attending physician na nagra-round sa'yo during your confinement. And for specialist, yun, 2,500. Kapag na-ICU ka naman, ang budget naman natin doon is 4,000 per day. And then of course, kapag inoperahan, yan, usually, di ba, marami sa, ano ngayon talaga, na-operahan, may angioplasty, di ba? So we will cover 50% of the surgeon's fee. No, 50% of the surgeon's fee. So malaking ginhawa siya talaga kasi ito yung mga bagay na talagang malaki talaga kasi kumbaga, if hindi naman siya malaki, di ba, parang yung logic niya is, ibig sabihin, mas prepared ka, mas malaki yung binabayaran mo, and mas mataas yung survival, ano, di ba, yung parang probability mo dahil magaling yung surgeon mo. No? So, we also charge, cover the charge for the anesthesiologist, 50% then of the surgeon's fee, and then may aggregate limit din siya na 200,000. Okay? So, pag mga emergency naman, although pag emergency, of course, i-cover namin yung mga emergency na inpatient, ibig sabihin, yung kapag dinala ka sa ER, tapos kinonfine ka, kasi outpatient kasi yung ER, tapos kunwari ako, tension headache, tapos discharge, hindi siya covered. Kumbaga, kasi ang kikover na natin is leading to confinement. Okay? And then, ang maganda rin dito, like yung sa recovery care, diba? Basta recommended ng doktor, we will cover up to 10,000 pesos per year sa private duty nurse, no? And of course, yung medical equipments na kailangan, maybe wheelchair or crutches per life. So per life, ibig sabihin per person, no? We will cover up to 10,000 pesos. And then, sabi mo, okay, Josh, sabi mo 1 million per year. So paano kung every year 1 million na nagagastos ko? Oh no, paano kung ganun niya? Ang maganda naman dito, meron tayong lifetime limit. So, ibig sabihin, until age 65, ang pwede mong ma-claim totally is 5 million pesos. No? So, for 5 million pesos, ang laking ano siya, no? So, kasi ang sabi nila, kumbaga, based on research, ang survival cost daw here in the Philippines of a critical illness, no, ang kailangan mo daw is minimum 2 million pesos. So, if you have 2 million pesos daw na worth of coverage or cash, mas mataas daw yung probability mo na gagaling ka because you can have the, kumbaga, the financial resources to pay for the hospital bills.
and of course the doctors. So dito ang lifetime benefit na i-cover namin is 5 million pesos, not just 300,000, 500,000, 1 million. Lifetime benefit limit is 5 million pesos. For a 30-year-old male, so sobrang mura, no, balikan natin, 40,000 per year or 3-4 lang per month, pero ang coverage mo lifetime is 5 million. So napakalaking difference niya talaga. And talagang ginhawa dun pa lang, no? Okay, tapos etong next slide natin. So Josh, eh anong kumbaga anong term pinaka-difference naman nun sa mga HMOs na meron naman na ngayon? Ang maganda po dito, we invest a portion of your premium, no? So like for example, 'di ba for a 30-year-old male naghuhulog ka ng yan initial year mo 40,000 ang binayaran mo. At age 45, yung invested, kumbaga yung pera na hinuhulog mo, naging 332,000 pesos na siya. Not bad para sa, ano kumbaga, kasi aside dun, di ba, 300,000 plus may 5 million lifetime benefit ka pa. At age 50, you have 606,000 pesos. At age 65, which pagdating na age 65, di ba, terminated na yung health card. Hanggang 65 lang naman ang kinocover ng health card. So, at least after that, meron kang makukuha na 3 million. So, ibig sabihin nito, kumbaga parang hindi ka papabayaan ng Philam na kahit, kumbaga tapos na, di ba, age 65, hindi ka na namin makukover for your medical-related expenses. But, you can use the 3 million pesos should something happen to you in case of medical emergency or whatnot, no? Na parang pwede mong pagkagastosan. You have 3 million pesos, okay, at age 65. Okay, so like, kumbaga, kung i-compare natin siya, di ba, marami naman tayong mga alam and kilalang HMO companies, no? Pero, yung hinuhulog naman natin sa kanya is, di ba, hindi naman siya naka-invest kasi we need to use it, kailangan natin maubos yung limit kung sakali, kaya yung iba, parang kapag kahit minor na ano lang, sige, okay lang, may health card naman ako, i-cover naman eh. So ito, kumbaga, kahit papano, meron tayong makukuha na 3 million pesos at age 65 for a 30-year-old male. So napakalaking difference niya din, no? Napakagandang benefit na one of a kind. Wala talagang, kumbaga, walang ibang product na ganito na available, no? Okay. So napakaganda niya. Okay, next slide tayo. So for example, bigay tayo ng scenario. What if, Josh, na-ER ako? So na-ER ako, after ko ma-ER din, ayun yan, kinonfine ako. Pagka-confine sa akin, parang sabi, okay, kailangan for observation ka for 10 days. Okay, for observation ka for 10 days. Whatever reason, di ba? Whatever reason. So, pagka ganun, for observation na naman, mild lang naman. So, we will cover, again, co-cover namin yung pag-rush tayo sa hospital with an ambulance, di ba? Kanina kasama yun, so that's also covered. Yung payments for the ER, covered na din yon. Yung room and board mo, covered din yon. Ang kunwari, ang naging bill mo dito is like 300,000. So sige, kung 10 days, sabi mong 400. Ang babayaran mo lang is 40,000. Ang kami na magbabayad ng the rest. Kumbaga net of PhilHealth pa yan, di ba? Kasi min PhilHealth pa, maganda rin naman na benefits ng binibigay ng PhilHealth. So net of PhilHealth, you will cover 90% of your total bill. So what if ngayon naman, usong-uso. So what if nagkaroon ako ng pneumonia or nagkaroon ng parang health-related na ano, kumbaga kailangan ma-ICU, yung, di ba, yung usong ngayon parang intubation daw ang ginagawa, no? So kahit ganun, we will also cover that. We will cover that. So kahit ICU benefit, mas mataas nga ang benefit namin per day if ICU, di ba? So kasi mas nakikita natin na kailangan talaga ng attention ang pasyente if nasa ICU siya. Okay. And then, siguro ito ang pinaka-last scenario na lang. So, Josh, paano kung, kunwari, na-ER ako, tapos na-admit ako, and then after 2 days of, yun, nag-run sila ng tests yung doctor. After that, parang sabi, we need to have you for surgery. We will cover that as well. So we will cover the ER, we will cover the room and board, we will cover the surgery, we will even cover the surgeon's PF, no? So for the surgery, so usually kasi diba kapag nagko-cover sila, may it be parang ano, 20% lang, 30%, and alam naman natin because
ang mga surgeon talaga is highly trained and highly educated na mga surgeons. Talagang they have the right naman to charge higher than kumbaga parang yung mga kumbaga parang hindi naman ganun na may specialty. So of course, they deserve to charge high. Tayo kumbaga parang we will just prepare for it na makakompensate natin yun. And then yun nga, sa iba naman na HMOs, they usually cover 25, 35. So at least sa atin, no, we will cover 50% of the surgeon's fee. Okay, so ayan, aside from that, ang lalabas na lang na bill sa'yo ulit is kumbaga 90% na lang of the total, no, of the total bills yung parang sasagutin natin. 10% sagot na ni Phil. Sorry, 90% na sa ang sasagutin ni Phil, 10% ang sasagutin natin, no. So, yun, guys, I hope na marami kayong natutunan and marami kayong kumbaga parang naging realizations during my short talk. So, yun, so if you want to know more about this product of AIA MedAssist, so you can just check the website bit.ly MedAssist now for booking. So we will contact you siguro pagka login niyo diyan, you just fill out the form for the inquiry. So after nyan, we will siguro 24 to 48 hours, we will have someone to contact you. Pwedeng ako yung magkakontakt sa inyo or one of my team members in Roaring Lions Financial. And then if you have specific questions na tingin nating maganda na maganda na marinig ng lahat, you can just comment there and then we will answer it right away. Okay? So, for special cases, alam nyo na, syempre, para tayong si Renzi, naghanap tayo ng followers. Yan. So, you can just follow also on Facebook for updates and you can email me if you want to contact me if ever may questions kayo about this product. Ayun. I hope to see you all soon. Yan. So, go back na with Renzi and Adrian. Ayun. Thank you, Josh. For that wonderful presentation. No? Dami agad tanong, ha? Oo, may mga tanong, Josh, regarding na parang may mga... Josh, single ka daw ba? Ay, nako. Civil status. Civil status. Single. Pero take it na. Wow. Ano na yan? Better luck next time. Better luck sa next guest. Okay. So, baka sa next guest. So, thank you sa mga ano, mga nakinig sa presentation ni Josh and maraming nagtatanong eh, no, tungkol sa MedAssist. So, sige. Sagutin natin sila, no? Sinong bang mga sige. Mga ano ba 'yung mga questions sila, Adriel? Sige, unahin muna natin kay Paolo Bernard Estrabo, 6:22 PM regarding yung Philam Vitality, no. So, Josh, tanong ni Paolo, the gym membership covers discount and benefits even old and existing members of Gold's Gym or UFC Gym or only a new gym member. Thank you very much. Ayan. So we will cover all naman, no. So meron lang siyang form, no. Meron lang siyang form from Philam kapag ka member na sila. Meron parang portal yung Philam Vitality and then nilalogin lang doon yung details and then sinasubmit siya, no. And then after that, okay na, 1,050 na lang yun per month. So pwede siya sa mga old members, no. Pwede yan. So, hi, does this health insurance include those living abroad? I am based in Japan. Some health insurance company po kasi would decline clients who are living from Japan. Thank you po. Wait, before Josh, okay. I Marvi Suzuki, 6:26 PM. Okay. So before I comment, before I give the floor to Josh, no? So Japan has a very strict insurance policy because 80 to 90% of their market is actually saturated. So technically, to shorten it, tanong lang niya is, would Philam Life, ano, accept clients from Japan then? Sadly, hindi. Kasi, yun nga, as you've said, talagang strict ang Japan eh. And of course, for the underwriters in Philam Life, so kapag nakita yun na place of work is Japan,
talagang hindi na namin siya ina-approve kasi very strict ang regulations nila when it comes to health insurance. Yun. Sadly, pagka-retire sa Philippines, yun, pwede. Pwede. Pwede na. So, for how many years daw yan babayaran? So, ayan, magandang question. So, lahat naman ng health cards, no? So, kahit anong company pa yan, no? Lahat siya talaga, kung kailan mo gusto gamitin, babayaran mo siya talaga. So, as long as you want to be covered, you will pay for it. Pero, kumbaga, yun nga eh, kumbaga, sobrang ganda ng benefit na like 1 million for the year for a year benefit na pwede mo maklaim, which is how much lang naman. Medyo ano siya tag dito, medyo mahirap siya kung parang alam mo 'yun yung mga iba na parang ma-enjoy ko pa or makukuha ko yung benefit kapag nagka-critical illness ako. So nothing against that, we also sell that in Philam but a different product. Pero this one kasi relatively cheap siya kasi pagkakuha mo ng plan, after meron lang kami parang tinatawag na parang prescription period, after 30 days, you can actually use it na eh, pag mako-confine ka. So, yun nga, as to answer the question, hanggat gusto mong covered ka, you will pay. Pero may minimum ba? Minimum number of years? Minimum number of years is until age 65. Yun talaga kung ano. Minimum? Pwede ko ba siyang kunin, tapos babayaran ko lang sa 5 taon? Ano yung minimum? Kasi meron kasi mga products na ano tawag dito talagang may years to pay. Uh-oh. Pero ito kasi hindi siya unit deducting ang tawag. So yung unit deducting kasi like if may riders ka, yung riders parang babayaran 'yon ng shares ng VUL. Pero ito kasi it's not a unit deducting rider. So ibig sabihin kapag hindi ka nagbayad, hindi mo magagamit yung health card. So, kumbaga, it defeats the purpose of getting one. Pero, yun nga maganda, no? Na it's very affordable. So, we can actually include it in our budget, no? Na talagang matutuloy-tuloy natin siya. And then, of course, ang isa pa nga na kinagandang benefit nito is meron siya nung investment portion na I can guarantee naman sa ibang HMOs, wala talaga silang investment portion. So, ito at least meron. And kahit pa paano, kahit hindi mabawi yung lahat ng binayaran mo, kasi ito naman yung goal ng investment or ng product, pero meron ka makukuha for the future na after nung coverage mo. After 65, thank you Lord, wala akong, kumbaga hindi ako na-hospitalize or kung na-hospitalize ako, very mild. Pero at least, kung doon sa example natin kanina, merong 3 million pesos yun doon sa example natin. After the coverage period. Alright. So, may tanong dito, okay. Israel, VUL po ba to o ang medicines or traditional? Yes, VUL siya. So, nakakagulat man o hindi, yes, it is a VUL policy kasi meron siyang account value na nag-VUL. So, ang alam ko kasi before, akala nung iba talaga, traditional nung unang nilaunch to, nagugulat sila kapag, VUL, ibig sabihin talagang invested. Sabi ko, yes, it's invested on an index fund. No? Isa lang ang pinag-invest na niya, it's a capped index fund of Philam Life. So, ibig sabihin ni Josh, no, kumbaga, since a portion of what I pay goes to investment, so, it could practically beat inflation for the long term, tapos pwede ko rin siyang gawing parang supplementary health fund? Yes. Actually, yun na nga. Although, ang goal natin talaga is, kumbaga talaga, parang thank you na lang talaga doon sa account value na mabubuo. Pero, pwedeng ganun ang mangyari dahil nga kumbaga naka-tie up siya sa index fund na managed ng Philam Life. Right. Kasi pag HMO, alam ko a lot of HMOs, kung ano yung binayad mo, tapos kung di mo nagamit, then thank you na lang, di ba? Pero pag nagamit mo, may makukuha ka. Pero of course, pag di mo nagamit, parang, parang patalo mo pala yung pera just in case. Pero at least ito, kung di mo nagamit, may makukuha ka pa rin. Tama. Meron ka talaga makukuha kahit hindi mo siya totally magamit. Thank you, Lord. Plus cash. Tama. Sige. Next question. Kaya, Darwin De Dios. Connected ba ang Philam Life sa AIA? Pero kasi silang may vitality. Yes. AIA is the mother company of Philam Life. Kaya kung actually makita niyo sa Facebook page ng
ng Philam Life ngayon, na-rename na siya as AIA Philam Life kasi maraming nga nagtatanong yan. So, AIA is the mother company of Philam Life. Yun. Ah, okay. Ito si Jovins, sabi, paano po mag-avail ng Medasys pag nandito sa abroad? Need pa ba silang umuwi? Same question ni Marvie Suzuki. Yeah. Ah, yun. So, yun. So, for Medasys, yung mga gusto na mag-apply na OFWs, actually, kailangan talaga umuwi or ano talaga, kailangan na sa Philippines kasi ang license ng financial advisors like us, no, ay valid lang and pwede lang namin gamitin kapag nasa Pilipinas. So, hindi kami pwede mag-service if nasa ibang bansa. No? So, kasi ano to, kumbaga, to tell you honestly, meron kaming tinatawag ngayon na digital selling or digital consultation. So, basically, di na natin kailangan na para magkasama para lang makakuha kayo ng plan. Pero, kahit kasi may ganun, kasama sa requirement namin is parang pinapacheck sa Google Chrome mo, ta-type sa search bar is my location para makita ng underwriters ng Philam na yung policy holder or yung insured ay nakikipag-usap sa amin na nasa, kumbaga na nasa Philippines yung bipili. Pero kumbaga the consultation naman, if you have inquiries, we can do the consultation, the digital consultation naman para you know the price or the coverage for yourself, hindi yung parang, of course medyo generic yung pinakita ko, yung tailor fit for you, no, we can do that in the digital consultation and you know we have really persistent naman na financial advisors under Roaring Lions Financial that will wait for you pagdating mo ng vacation. Pwede na yun magkumuha ng insurance. Alright. So, so mga gustong magtanong ng mga specific details, again, sinishare natin yung ano, no? Yung link, yeah. Yung bit.ly/medassistnow. Pwede silang pumunta dyan and fill up nila yung form and then yung team ni Josh ay kukontakin sila and then kung OFW sila, kung kailan sila uwi, kung sa November pa sila uwi, ilalagay na ni Josh sa kalendaryo niya yon na ano, ipo-follow up ka pag uwi mo ng November, di ba? Birthday joke lang. Sabi mo? Susunduin pa natin sa airport. Susunduin pa sa airport, o ba? Depende sa premium. Wala yung mura lang eh. So, balik yung compare niya yung Medasys to Active Health Plus Package. Ah, ano ba yun? Okay. Ah, kasi kanina parang nakita ako about critical illness eh. So, yeah. Active Health Invest kasi is critical illness VUL of Philam. So, mahirap sa i-compare eh, kasi parang apples to oranges kahit sabi mong yeah. Health insurance sila. Kasi yung isa, i-cover niya is magbibigay siya ng lump sum for a critical illness. This one is for short term eh. So, for me, much better if you have both. Yan. Pero, if yung budget mo, I think much better if you stick to your goals, kung ano ba yung parang priority mo right now. Pero for us kasi, like for me personally, mas better sa akin to have the Health Invest and the Med Assist both. Kasi kumbaga, it addresses two different things. So yung isa kasi is lump sum for a critical illness, and then yung isa is for a confinement, which is kumbaga, mas madalas na nangyayari over the short term na naho-hospitalize tayo. Philam Life policy holder na siya. Meron yeah. Siyang health invest. like we always say, 'di ba, na yung mga produkto, iba-iba yung benefits niyan and you cannot just tell people ano yung the best because yeah, it will all depend kung ano yung kailangan mo. And that's why we always encourage people na transact or work with a financial advisor na ang unang ginagawa ay nagni-needs analysis, di ba? Yung kikilalanin ka muna, alamin ko ano yung requirements mo, ano yung situation mo. Yung risks. Yes. Yeah, yeah. Tsaka sila magre-recommend sa'yo ng produkto na
fit dun sa pangangailangan mo. Hindi yung mga financial advice kapag nakausap mo, eh, uy, may maganda akong produkto. Diba? Oh, meron ka rin ng laptop. Yung iba, anong is mo? Anong is mo? Printed proposal na eh. Oh, first meeting pa lang may proposal na, di ba? So, ayaw natin. Anong is mo? Anong birthday mo? Anong birthday mo? Smoker, ganun pa. Umilis, umilis. So guys, iwas kayo sa mga financial advisors na gano'n na first meeting nyo pa lang, binibigyan ka na kagad ng proposal kasi hindi natin alam kung at your yung interest nyo ba yung kanilang priority, no? Ayan. May conflict of interest na sila agad. Oo. So, siguro with that, we'd like to thank Josh dun sa iyong product presentation ng MedAssist. Thank you very much. It's very, very helpful. So again guys, you can visit yung bit.ly/medassist now to book an appointment with Josh. Hindi naman siya ano, ibig sabihin kukuha na kayo, hindi siya commitment, non-commitment siya. So kung meron pa kayong further na tanong tungkol sa kanya, pwede niyo i-fill up yung form na yan. Si Bernardino, Josh, sa tingin sa yata to. Do I have to undergo a comprehensive physical exam to be accepted? I think So Philam Life kasi meron kami tinatawag kasi guys, meron kami tinatawag ng net amount at risk or non-medical authority. So for us as advisors, meron kaming tinake na test para ang ano namin, kumbaga we can vouch for our client's health. So kung mamimit namin or makita namin digitally, tapos makita namin na wala namang mali sa itsura ng client or sa, kumbaga, mukhang malakas. And then, of course, ini-interview namin sila na meron ka bang, ano, kumbaga, hospitalized ka na ba in the past how many years or, diba, parang may medical questionnaires kami so we can vouch for your health. So, ang sa amin with Philam Life, that's 14 million. If ang coverage mo is not higher than 14 million, you don't need to undergo a comprehensive physical exam because we as advisors, as agents of insurance, can vouch for your health na health. So, nasa-sell na yun, lalo na sa panahon ngayon, pupunta ka ba sa hospital or sa mga laboratories, di ba hindi? So, yun ang maganda. Yeah. Alright. Tom, is there an age limit ba raw? Sa tingin ko, follow-up nito na ni Bernardino. Okay. Sa MedAssist, meron bang age limit? Age limit. Yung ano natin, yung issue age ang tinatawag natin age limit, no. So ang issue age namin is 18 to 55. So until 55 pwede pa siya lang kumuha ng ano ng plan for MedAssist. All right. So also we would like to thank si Josh for joining us this evening. Ayan. So I hope you learned something new sa kanyang product presentation ng MedAssist. So again, if you want to contact Josh, ang Millennial Money Mentor, so you can book an appointment via his Google form, yung sa bit.ly/MedAssistNow, or pwede nyo rin siyang i-email sa thejoshbayabo@gmail.com. So i-mention nyo lang na narinig nyo yung about MedAssist dito sa Wealth Archie para i-prioritize na kayo. Ayan. Yes. Siyempre, may priority tayo kapag galing kayo dito for sa amin. I guess that's it. So, salamat sa panonood. Bye-bye. Bye-bye. Stay safe, stay healthy, and God bless everyone. Okay, bye-bye.